Radyo mga katupay, ang laki. Laki. Ang laki. Huwag ka maputol. Good morning sa ating lahat mga katupay, sa aking mga viewers dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. At siyempre, good morning sa mga viewers natin at sa mga followers at mga subscriber natin mga katupay. Good morning sa inyong lahat mga katupay. Nakakita ko ngayon mga katupay. Ang oras natin ngayon mga katupay, alas 9 na ng umaga mga katupay. Kasi nagbabike lang ako ngayon mga katupay. First time na nagbabike ako mga katupay, mula Barangay Commonwealth, Quezon City mga tupay, hanggang dito sa may Guadalupe mga tupay. Sa may Taguig mga tupay, Guadalupe mga tupay. Malayo-layo yung binabike natin mga tupay. Para sayo na rin mga tupay ba, ehersisyo. At adaptan ko dito mga tupay ay marami na mga anglers mga tupay. At ito yung attire ko ngayon mga tupay. Ito na yung lagayan, dito na yung pamain, ito na yung cellphone holder natin mga tupay. At nasa bag natin yung ating mga gamit, baon, tubig, nandiyan dito. Magpaanod-anod tayo ng mga tupay kasi dito ay malakas yung agos ng ilog mga tupay. Hindi mo na ako doon tatawid sa kabila mga tupay dahil may mga nakapisto na doon mga tupay. Saka yung guard mga tupay ay nasa gilid talaga, dikit sa gilid mga tupay, kaya dito na lang muna tayo mga tupay. Ayan. At nakasitap na rin yung ating pamingwit mga tupay. Lalagyan na ng painan mga tupay. Makapamingwit na tayo. Ayos yung attire ko mga tupay. Yan. Saka hindi na magano mainit yung mga tupay. Ewan ko na itong mamaya mga tupay, baka ulan to. Doon na sila si daddy mga tupay. Nagpa-alod-alod na sila mga tupay. Okay mga tupay, tabayan na ng mga tupay kung makakahuli na ba tayo ngayon sa ating paano-tanod. At floater ang gagamitin na ng mga tupay. Kasi dito mga tupay, kung gagamit tayo ng buto mga tupay, maraming sabit dito. Kaya paano-tanod na tayo mga tupay. Kaya yung pain ko, lagayan, kung makahuli man ay nakakabit na yan sa aking katawan mga tupay, para di na tayo papalit-balit mga tupay. Okay mga tupay, umpisa na natin ating pamimimit mga tupay. Okay mga tupay, unang hagis mga tupay. Yan, floater ang ating gagamitin ngayon mga tupay. Unang hagis mga tupay, sa gilid lang mga tupay. Hindi pwede tayong tatapon dun sa malayo dahil sobrang lakas ng agos mga tupay. Dito lang tayo sa gilid. Paagos natin papunta ron mga tupay. Dito lang sa gilid mga tupay. Yan, agos-agos lang tayo mga tupay. Ganyan, susunod-sunod lang tayo dyan sa ating pamingwit mga tupay. Malakas talaga yung agos mga tupay. Nakikita nyo ba yung floater ko mga tupay? Hinaanod mga tupay. Hindi naman natin pwedeng isagad mga tupay dahil baka masabit sa bato or mga wire dito mga tupay na kinakalakal mga tupay, yung mga tanso, yung balat nandito rin tinatapon mga tupay, kaya may mga sabit talaga rito. Kahuli na si kuya mga tupay hilid lang mga tupay, paano-anod lang nakakahuli na si kuya. Lala, sana all tayo mga tupay, wala pa. Paano-anod muna tayo mga tupay. Ito na yung floater natin mga tupay. Oy, maliit man mga katupay. Unang huli, maliit na mga tupay, kawawa naman to. Unang huli mga tupay, maliit. Pakawalan natin ito mga tupay dahil maliit nga mga tupay, para lumaki-laki naman siya. Wala natin mga tupay. Tupay, hagis tayo ulit mga tupay, sa gilid lang mga tupay. Yun. Oy, ang liit mga katupay. Baby pa talaga. Ang liit-liit mo naman. Dati ikaw ang kumagat. Ikaw. Yay. Maliit ka pa talaga, di pa kaya. Dapat yung malaki naman. Bitawan na naman natin mga katupay dahil maliit. Mga katupay, maliit.
Uy, maliit pa rin. Ha? Maliit oh. Gusto mo? Gusto mo kuya? Maliit eh. Ayoko. Maliit. Ay, bigyan natin kay kuya. Sa'yo na kuya. Oh. Eh po, baka makawala. Sabi, ako. Wala. Oh. Baka makawala. Ayan, bigyan natin kay kuya mga tupay dahil maliit eh. Alanganin pa talaga. Uy, tinak ko na mga tupay. Good size na rin. Ha? Good size na rin, di ba? Good size na rin to. Pasok na natin sa ating lagayan mga katupay. Ay. Mabuting kalagayan na siya. Hagis muna natin to. Saka natin ibabad. Tupay. Nakaisa na tayo mga tupay kasi kanina mga tupay puro maliliit yung huli natin. Huli mga tupay. Good size. Kaya huli rin mga tupay. Good size na rin mga tupay oh. Kanina ka pa eh. Kanina pa ito eh. Yun mga tupay. Huli ka balbon. Good size mga tupay. Good size. Good size mga tupay. Sila kaya mga tupay. Oh. Kaya tupay. Para buhay sila. Oh. Ay nakawala. Ay grabe. Oops. Kita nyo mga katupay, ang laki. Hindi na siya makawala, nandun na sa loob. Oh, ang laki. Hala. Lapla. Grabe mga tupay, laki. Hala. Laki. Yan yung nahuli ko eh. Ha? Oh, kulay-pula. Grabing laki. Oh. Ganduraanan niya at dalawang taga yung nakadali sa kanya. Ay. Oo, tsambahan talaga. Tsimpuhan ko talaga siya. Laki mga tupay. Ay. Plapla. Ka na makulit. Ang hirap tanggalin mga tupay. Laki mga tupay. Grabe. Oh. Yun oh. Kamali ka rin. Sabi ko nga matsimpuhan talaga eh. Natsimpuhan ko talaga. Ay grabe laki. Laki nang. Ganyan eh, inihaw nga namin yung nahuli kong ganyan eh. Inihaw mo? Oo, inihaw
namin ng kasama pinulutan namin. Malaki ka rin eh, oh. Ganyan kalaki. Nahuli ko doon. Oh, tupay. Maraming laki. Natsimpuhan ko talaga siya. Ayan mga tupay. Pakalaki. Palad. Mahigit. Sobra sa palad ko ang laki mga tupay. Grabe. Oh, para mabuhay. Ibaba natin. Ha? Talon pa. Di na yung tatalon. Huwag mong ilubog masyado. Oh, ganyan lang. Grabe. Natsimpuhan ko rin lagi. Sabi ko nga, matitimpuhan ko rin siya eh. Maliit mga katupay, nabigla ako na ano ko na kagad. O, sa'yo na tol. Ayaw mo yan? Oh, sa'yo na to. Yun oh. Nahihingin ko yan. Sige, sa'yo na yan. Yun. Oy! Malaki na ano oh. Biya. Biya. Gusto mo? Gusto ayaw mo ng biya? Biya to eh oh. Oh. Sa Bisaya, bunog. Biya mga tupay. Dali ko to, ibigay ko kay mami to. Shoot natin sa lagayan. Biya. Kuha tayo ng biya mga tupay. Mga katupay, lumipat tayo ng pwesto mga tupay. Ang daming ingler dito. Dito tayo sa may tulay na ito mga tupay oh. Malapit sa Guadalupe Bridge mga tupay. Verde niya mga tupay. Subukan natin dito mga tupay kung makakahuli pa tayo. Yan yung piston ni Rodsoy dyan oh. Hindi na naman siguro dyan mga tupay. Pag ano lilipat tayo doon mamaya ko naman mga katupay. Wala tayo mahuli dito. Cut dito mga tupay. Uy. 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 Malaki to mga tupay ah. Lalaki. Laki. Ah, huwag ka maputol. Huwag ka maputol. Oh. Lalaki. Grabe mga tupay. Nagulat ako dito. Grabe laki. Gulat ako dito. Grabe laki kuya. Ang laki. Malit lang yan. Ha? Malit lang yan. Grabe. Dahil 2 kilo, 1 kilo kalahati. Tilapia? Oo. Ah, grabe laki no. Ito, laki nito. Ay, grabe mga tupay ah. Laki nito mga tupay ah. Ha? 5 fingers. Sobra kuya ah. Ay, grabe laki. Oh. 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 5 fingers. Sobra. Si 7 fingers sa kuya eh. 5 lang yan. Grabe laki. Oh mga tupay. Ay grabe laki mga tupay ah. Oh. Ang laki. Ay malaki to mga tupay. Mas malaki to sa una natin ang huli mga tupay. Ay, grabe. Malaki? Ay grabe rin pala. Malalaki pala yung huli ni kuya dun oh. Ay, kapatid. Ito rin oh. Oh, kahuli rin si kuya mga tupay oh. Nangangailangan. Nakiling pala. Ayan, kahuli rin si kuya mga tupay. Puro pala malalaki yan kuya. Oh. Sus. Grabe. Lagay natin yan. Para
Ang laki. Gulat ako sa laki. Ha? Oo. Ito pa huli. Huli. Oh, malaki pa rin. Malaki pa rin. Oy. Malaki pa rin. Grabe. Uy. Ulala mga tupay. Ay naku. Grabe lalaki mga tilapia dito. Ang lalaki pala ng mga tilapia dito. Oh, yung mga tupay puro malalaki. 3 piraso na yung huli natin. Puro malalaki mga tupay. Wala. Grabe. Gulat ako dito. Grabe ang laki mga tupay. Ah. Kagulat yung mga laki ng mga tilapia rito. Baka makawala pa dito sa lagayan ko. Pang maliitan lang to. Pang maliit lang tong lagayan ko. Ay, grabe. Uy. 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 Malaki-laki ito mga tupay. Hello. Ha. Uy. Aruyo. Kaya pala ang lakas niya. Umano. Aruyo mga tupay. Malaki. Ah. Mga tupay. Nakahuli tayo ng aruyo. Oh. Huli. Good size. Good size mga katupan. Kung gaano makita. Lo, itim. Oh, itim na tilap. Na ano sa putik. Arroyo. Arroyo mga tupay. Arroyo nga. Arroyo. Pakawalan ko to maliit eh. Hapon na mga tupay, ito yung nahuli ko mga katupay. Okay, laki niyan daddy oh. Saan mo lang ba ito? Diyan. Yan. Oh, Ayos ka. yun oh. Ang laki nito mga tupay oh. Oh. Ay sinog ba? Uy, umanin. Baka maanin kami mo. Ay sinog ba? Ah, Panis. grabe laki. Panis. Oh. Sige mga tupay. Alam mo? Ang laki. Ang laki mga tupay. Buhay na buhay pa. Oh. Yan na mga tupay, hapon na mga tupay. Uuwi na tayo mga tupay dahil ang oras ay alas 5 na talaga mga tupay. Tapos nagbibisikleta lang ako mga tupay. Ano. At yun ang aking huli lahat mga tupay. Yun ang pinapakita ko sa inyo. Hindi na rin lugi mga tupay dahil may mamaw tayong huli mga tupay. Marami-rami rin yun. Tapos may mga malalaki pa mga tupay. Okay mga tupay, sa sunod linggo na naman tayo ulit. Tour mga tupay pagka nakapamingwi tayo ulit mga tupay sa linggo. Doon tayo ulit sa pisto na kung saan doon tayo nakakahuli ng malalaki mga tupay.
Kasi yun lang din na time na yun na nakatry ako doon mamingwit mga tupay. Gulat nga ako sa huli ko, ganun kalaki mga tupay. Naligan na yung bike natin mga tupay mula dito sa Wayang Bato sa may Guadalupe mga tupay hanggang doon sa Commonwealth. Barangay Commonwealth, Quezon City mga tupay. Magbabike lang ako mga tupay. Okay mga tupay, hanggang dito na lang po. At siyempre maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga tupay. Bye bye mga tupay, bye bye.